Pagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi naman po ng karunungan lihim na magagamit po sa araw-araw. Ang isi-share ko po sa inyo yung pagtatawas po. Mamili lamang po kayo dito kung ano pong gusto nyo pong gamitin, kung saan po kayo madali pong matuto, ay doon po kayo. Ipakakalog ko po sa inyo ang pagtatawas po. Bago po kayo magtawas po ay manalangin muna kayo ng isang Ama namin. Isang Ama namin po, tapos sunod po nyo yung pudir po ninyo bakod balabal pundo para hindi po kayo may malakas po yung kunyo, siguradong mapapandar nyo po kung may pudir po kayo bakod balabal at pundo para makunyo po, para hindi na po kayo magpa-kun po sa iba, magbayad po sa iba, para matuto po kayo. Ibabagi ko po sa inyo para magamit po nyo itong pagtatawas po, ang pamamaraan po. Basta mamili lamang po kayo dito, basta unawain na lamang po dito po. Pagtatawas, ang pagtatawas ay katutubong pamamaraan po ng pag-alam ng sakit ng isang tao. Ito ay magagawa sa maraming paraan po. Ang pagtatawas gamit ang bond paper po, kumuha ng isang bond paper, gupitin ito ng 4 na bahagi, langisan ng pakrus ang noo ng may sakit, ibulong sa bond paper ang orasyong ito. Narito pang orasyon po: Kristak, Ortak, Aminatak, Hiptak. At saka idantay ang ika-4 na bahagi na bond paper sa noo ng may sakit. At tignan kung ano ang forma ng figura na lumabas sa bond paper. Ang papel na ito ay ipaunan sa may sakit. Paunan sa may sakit, kinabukasan ay pasunog sa nasabing papel po. Ito naman po itawas sa yung pangalawa po, itawas ng gamit ng papel. Hip ito sa papel na walang sulat. Halimbawa, kumuha po kayo ng papel na yung kupumban ang kunin nyo, hindi papel na kupumban para malinaw po. Magupit po kayo ng 4 na, yung isang bond paper na malit lamang po, pang-4, iapatin nyo po yun. Ang pang-4 po ang kunin nyo po. Halimbawa, kung 1, 2, 3, 4, pang-4 dito po sa baba, kunin nyo po. At humingi kayo ng gabay sa Ama na, Ama, gabayan mo ako, na tulungan mo po ako sa aking gagawin pong pagtatawas po, na para kun ko po na aking tatawasin po ay magpakita po yung taong namiminsala. Ganun lamang po. Tapos usarin nyo po yung orasyon po ng Bukulom Babalam Biam Am Didik Diyo Diyo Isus po. At ipo sa papel at idantay nyo po sa noo ng may sakit. At ipakita sa may sakit kung may makikita kung na espiritu, ay makikita niya kung sino may gawa ng sakit. Pag binulungan nyo po ng orasyon po, ay idantay po sa noo na wala pong sulat po. Basta idantay nyo lang ang papel. Basta naibulong nyo po yung orasyon po ng Bukulong Babalam Biam Am Didik Diyo Isus. 3 nyo pong ibulong po 3 bisis po, at ihip mo nyo sa papel at isabay dantay sa ulo ng may sakit po. At pagkatapos po, pag naidantay nyo na po, kunin nyo po at ipakita nyo po sa may sakit po. Makikita nyo po, siya makakakita po ng makikita siya ng kung sino po ang gumawa sa kanya ng may sakit. Kung masamang espiritu o tao, o makikita niya po, para hindi na po kayo pupunta sa ibang kwan po, albularyo, para matuto po kayo. Basta may kumuha po kayo ng poder niyo po, bakod balabal, pwede na po yung manggamot. Basta magdasal po kayo sa araw-araw na parang idibuhin nyo na po yun, para pwede na po kayo manggamot. Ito na yung
pangatlo po, tawas sa pamamagitan ng kandila po. Kumuha ng kandila ng 3, malilit lamang po, hindi po yung malalaki, yung malilit lamang po, yung ordinary lang po na kandila. Ang 3 kandila ipawak sa pasinti ang 3 kandila. Matapos ng 7 minuto ay kunin po yung kandila po, hatiin ng 3 beses po. Yung isang kandila po, hatiin nyo po ng, halimbawa po ito yung kandila, hatiin nyo po yung 3 yan. Yung 3 kandila po, bali pag hinati mo yun ay 9 na piraso po yun. Hatiin nyo po ang tig 1 piraso, 3 bawat isa, 3 piraso bawat isa. At tunawin po ang kandila. Kumuha po kayo ng palayok na maliit, tapos ay magtirik po kayo ng isang kandila, ipatayo nyo po, tapos doon po nyo ikukon po yung kutsara na inyong gagamitin po magtunaw. Kada isang pirasong putol po, usalin nyo po ito. Usalin nyo po itong orasyon na banggitin habang tinutunaw ang kandila. Ito. Usalin nyo po ng 3 beses po ito. Habang natutunaw po yung kandila, usalin nyo po ulit-ulit po ito. At maganda po kayo na bago nyo po gamitin po na magtunaw po kayo, isalang nyo sa apoy po, isalang po sa yung kandila po sa ito tinutunaw. Maganda na po kayo ng lagyan nyo ng palanggana na kalahating tubig po, tapos doon nyo po ibuhos po yung natutunaw po. Pag inumpisan nyo na po magsalang po, habang tinutunaw nyo po yung kandila po, ay usalin nyo po ng paulit-ulit po yung paulit-ulit po yung orasyon habang natutunaw po yung kandila. Yan po. Kada isang putol po, huwag nyo sabay-sabayin po. Kada isang putol po, isalang nyo naman po sa kutsara, tapos tunawin nyo po. Usalin nyo naman po yung orasyon po ito. Ang pagkukuhan po ng spiritual po ay talagang magsisikap ka na matuto po at may talagang kuhan ka dito, yung halimbawa po yung masigti na masipag ka talaga na magkuhan po para matuto nyo po na magtawas po. Kaya isishare ko po sa inyo kasi may nagkuhan po sa akin na paano magtawas, kaya isishare ko po sa inyo. Tapos yung natunaw na po yung kandila po ay ibuhos nyo po dun sa palanggana po. Kada isang kandila po ibuhos nyo po sa palanggana habang matapos po yung ginagamit nyo pagtutunaw po. Tapos kung matapos na po yung pangsyam na putol po, ibuhos nyo po doon. At sa palanggana may tubig. Dahan-dahan lamang po pagbuhos po at patigasin nyo po patigasin ang kandila at lalabas po ang dahilan ng pagkasakit ng pasyente po. At ito'y lalabas po yun, magpapakita sa po inyo kung ano po yung figura po ng kandila na natunaw po tumigas po doon sa ibabaw ng tubig. Kikita nyo po. Talagang matikikita nyo po talaga na itsura ng gumagambala po. Pagkatapos nyo pong nakuha na po yun, kung matigas na po, nakita nyo na po yung gumagambala, ang gawin nyo po ay kunin nyo po yung kandila at ibalot sa lalagyan. Ibalot nyo sa tila, tapos lagyan nyo po ng asin at ipahiga sa may sakit. Matapos ng 3 days ay ipasunog sa kanya, pasunog sa pasyente yung tinawas nyo po, ipasunog po sa kanya sa pangatlong araw po. Ang orasyon po ay habang tinutunaw po yung kandila po ay Cruz Sancti Pater Benedicti ius in ibitu nostro in Cynthia Muyamur Cruz Sacra Sit Milux Nondraco Sit Midux Body Retro Satana Nun Guam Swadimi Banasun Malakway Libas Sinimabibas. Yan po. Salin nyo naman po ito ng kon po. Pero kung nahirapan po naman po kayo sa pamamaraan sa kandila po,
dito na po kayo sa may kwan po. Pero hindi na po kayo nahirapan po. Basta, sorry po. Humingi po lang muna kayong gabay sa Ama at dito na po kayo para hindi na po kayo mahirapan. Madali po kayo matuto po dito. I-screenshot nyo po para may magamit po kayo. Ma'am, sir, kung talagang gusto nyo po matutong magtawas po, manggamot, ito na po, pakakal ko po sa inyo para kon po. Ito po ginagamit ko rin po ito na kon po. Ginagamit po yan. Bago po ang lahat po ay, bago kayo manggamot po ay, huwag niyong kalimutan po magpudir po kayo para hindi po basta-basta po kayo mabalikan ng yung ginagamot po. Maraming salamat po sa pakikinig at panunood. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na nagpapasalamat sa inyo at sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyong lahat.